Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel! What's up nerds? So I'm back here in Manila. This is actually my first video for 2019. So, kamusta na kayo guys? Kamusta naman yung pasok ng 2019 sa inyo? Ako, diretso kagad sa trabaho. Sabak kagad sa trabaho, no? Kasi, yung pagdating ko dito, January 1, wala pang pasok noon. Pero, the next day, pasok agad. Graveyard shift agad. Itodo na to. So, yun. So, how are you guys doing? So, okay naman. Wala namang problema, wala namang atake or whatsoever, and nakapag-cope up naman kayo or nakapag-breathing exercises naman kayo, medyo peaceful ba yung pasok ng 2019? We hope so. It's going to be a great year. It's going to be a good year, right? So anyway, what are we going to talk about today? Of course, we're going to talk about anxiety issues. Doon sa mga nag-message sa akin, thank you again. Please bear with me kasi I work graveyard. So, hindi ako agad nakaka-check ng social media. So, sobrang busy at haggard. Kasi nga, panggabi yung trabaho ko. But anyway, nakapag-recharge naman ako doon sa Mindanao nung umuwi ako ng holiday. So, kaya. So, ano ba yung mga test na kinuha ko or pinagdaanan ko, yung mga medical test na kinuha ko para lang ma-conclude or ma-roll out na anxiety talaga ito, no? Parang story time yung gagawin ko ngayon, no? Wala yung mga steps or walang process or methods whatsoever. Kasi may mga questions na lumabas doon sa mga message ninyo kung ano yung mga tinake kong medical tests. Okay, so nung nag-start talaga siya, nung bago pa lang yung anxiety ko, hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin, hindi ko maintindihan. But I know, meron na akong konting knowledge, meron na akong duda na kung ano yung nararamdaman ko. Since I'm a psych graduate, I have a degree in psychology, so medyo knowledgeable na ako ng konti. Pero, you know what guys, iba pa rin pag na-experience nyo siya first hand compared dun sa pinag-aralan mo. Walang siya. So, nung dati, pinag-aralan ko lang siya as a psych student, hindi mo talaga siya talagang totally maiintindihan. Though you'll have an idea. So, I have an idea what it is, what it's like, what it feels. Pero hindi mo talaga totally grasp kung ano yung health anxiety. Diba? Whereas kung na-experience mo talaga siya first hand, kung gaano siya kahirap. So, yung mga first pa lang na labas na, or first ko pa lang nararamdaman yung anxiety, malala siya, no? Yun yung mga tumatakbo ako sa mga medical ER. I don't po tumatakbo ako sa mga ER. So, ilang ERs na rin yung napuntahan ko just to, para lang magpa-check. At of course, hindi naman nila ako totally natutulungan kasi nga hindi naman nila alam kung anong gagawin sa akin. And then, hindi rin naman sila nakakapag-prescribe ng kung ano-anong mga pampakalma. I don't know kasi hindi naman yata sila licensed therapist. Therapist lang yata or mga psychologist or mga psychiatrist yung nakakapagbigay ng mga ganong klaseng reseta ng gamot. So, may mga iba-ibang doctor na akong napuntahan. So, nung una, yung mga general practitioner, syempre papacheck up ka lang doon, ganyan. And then, parang ang nangyari talaga is, pumunta ako sa ER, inatake ako ng anxiety ko, health anxiety ko. Sobrang lala niya, nanginginig ako guys, nag-chills talaga ako, 2:00 ng madaling araw. So since ako lang naman mag-isa, so wala akong mapuntahan. So, nakatulong yung uminom ako ng mainit na tubig, nakatulong siya, pero hindi ako nakatulog noon. 2:00 ng madaling araw, pumunta ako ng ER,
Pero hindi ako natulungan talaga ng doktor kasi hindi nila alam paano gagawin sa akin. So, ni-refer ako, nung in-interview ako ng doktor, sabi niya sa akin, baka nga talaga anxiety yan, ganito, ganyan, ganito. Ni-refer niya ako sa isang neuropsychologist. So, tinrack ko yung neuropsychologist na yon, nakuha ko yung schedule niya at nagpa-schedule ako. Nung sa schedule ko na yon, hindi talaga, walang sit down na therapy na naganap kasi hindi naman siya therapist. Neuropsychologist siya, mas ano siya tawag dito, naka-focus talaga siya sa pagiging sa brain and all that. In-interview lang niya ako kung ano yung nararamdaman ko, kung anong ganito, ganyan, kung ano na yung tinake kong gamot, ganyan. And then resetahan niya ako ng gamot. Kasi yung gamot ng anxiety, hindi siya basta-bastang gamot na nakukuha mo over the counter lang. Kasi, ano siya, pwede siyang ma-abuse ng mga tao. So, maliit lang yung gamot maliit lang yung binigay niya sa aking gamot na pangpakalma. And then, pag binili mo siya sa Mercury or kung sa isang butika, maraming hihingin sa'yo. May hingin ka ng ID o dalawang ID pa yata yung hiningi sa akin, yung address mo and all that, yung contact info mo. Kasi pwede talaga siyang ma-abuse, no? Kasi downer yata yan. So yung gamot na yon, nung nakuha ko, maliit lang siya, tinake ko siya for 20 days. So yung kahit maliit lang siya, ang instruction sa akin ng neuropsychologist ko is hahatiin ko siya sa 2 beses. Ititake ko yung isa sa morning, ititake ko yung isa sa gabi bago matulog, which is nakatulong sa akin yon. Kasi prior to that, grabe yung mga atake ko. Yun yung mga tipong tumatakbo ako sa labas, hindi agad ako umuwi sa bahay kasi natakot ako na baka mag-collapse ako dun sa loob na walang nakakaalam kung anong nangyayari sa akin dun. So, umiikot-ikot mga ako sa labas hanggang kumalma ako, all. Nakatulong yun kasi hindi na nangyari yun. So, medyo nagiging manageable na yung anxiety ko after nung nag-take ako ng gamot na yun. After nung 20 days, bumalik ako dun sa neuropsychologist. And then, tsaka na ako, pina-CT scan. So, nag-CT scan kami kasi para lang a peace of mind for myself na wala akong, ang sinasabi kasi sobrang sakit na ng ulo. Sobra akong, isa sa mga symptoms na-encounter ko during my anxiety attack is yung tension headache. Tsaka parang ginagrind yung dito ko. Tsaka yung sobrang bigat na talagang babagsak na yung noo ko sa sobrang bigat ng ulo ko. Tapos parang binapartuli. Ginagrind talaga yung brains ko. Sobrang sakit. Yun yung symptoms na talagang pag ulo kasi yung usapan, talagang hindi ako nakakapag-function. Especially sa work. Naapektuhan yung work ko, naapektuhan yung tulog ko. So yun yung nangyari. So nag-CT scan ako. So, nakakatakot pala yung CT scan kasi papasok ka sa parang hihiga ka, tapos papasok ka sa parang napakalaking bilog na yan. Si-scan yung brain mo. So, pagkatapos ng scan ng brain ko, okay naman yung result. Sabi ni doctor, hindi ka magkaka-aneurysm, wala kang brain damage, wala kang gano'n. Sabi ko, doc, ulitin mo kasi kailangan kong marinig, kailangan kong invoke yung sinasabi mo sa akin na wala akong brain damage, wala akong problema sa utak, wala akong ganitong ganyan. Para lang, just a peace of mind, para lang sabihin ko sa health anxiety ko na hindi mo pwedeng sabihin sa akin na brain tumor ako. Dahil wala akong brain tumor, sinitis ka na ako, okay na ako, ganyan. Para ma-roll out lang yun na wala akong sakit sa ulo, wala akong problema yung brain ko, di ba? A peace of mind. So, isa na yun so okay na ako doon. So, ang ginawa ni doctor sa akin, baka yung sakit lang ng ulo, stress, sa anxiety, and all, binigyan niya ako ng gamot. Hindi siya talaga gamot, siya vitamins. Vitamin B siya. Hindi ko na lang sasabihin yung yung brand. So, if you want to know the brand, kung ano yung binigay sa akin ng neuropsych ko na brand ng vitamin B, message niyo na lang ako. Follow niyo ako i-add niyo yung social media ko doon, tapos sa messenger, message niyo ako, bigay ko sa kanya yung brand ng gamot. Hindi ko na sasabihin dito. So, yun,
na-roll out na yun na, so okay na ako dun, tinitake ko yung gamot, which is very, very effective. Nawala yung tension headache ko, nawala yung, na-lessen siya talaga. Tinitake ko siya bago matulog. Yung vitamin B na yun, very effective siya for me. So, it might work to you, we'll never know. Anyway, so yung next ko, kasi syempre yung anxiety, tinitira niya talaga yung isip mo para kang mababaliw. Convince yung utak mo na may illness ka, may sakit kang ganito, at mamatay ka na anytime soon. Nangyayari na yung sakit mo, ganyan. Diba, nakakaloka yun? It's very, very exhausting at the same time. Maapektuhan yung tulog mo, magigising ka ng... Ang problema ko dati, guys, magigising, even now, nangyayari pa rin, nagigising ako ng maaga, tapos hindi na ako nakakatulog. Kasi pag gising ko ng maaga, andyan na yung anxiety. So, piniprevent niya yung pagbalik ko ng pagtulog. Kasi kaya hindi na ako nakakatulog. So, yun, syempre, pag may health anxiety ka, nakafocus ka sa mga kung ano-anong nararamdaman mo sa katawan mo. Konting chest pain, ang register kagad sa utak mo is may sakit ka sa puso. So, magkaka-heart attack ka, ganyan. So, kailangan ko ipa-roll out yun na wala akong heart problem, na wala akong sakit sa kung ano man sa katawan ko. So, next time kung saan ako next na pumunta is sa cardiologist. Pumunta ako ng cardiologist, nagpa-check ako sa kanya, tapos yun, ang test na pinagdaanan ko sa kanya is yung test na yun, guys, may nandun sa sa playlist ko. Kumuha ako ng video na parang vlog type na video. Kung gusto niyo makita, nandun, click niyo lang kung ano yung mga yung test na ginawa ko. Doon halter monitoring ako. 24 hours siya, guys. Ikakabit siya dito sa chest mo. Tapos i-monitor niya yung heart mo, kung maayos ba yung takbo ng heart, yung beats mo, basta mga ganon. Very technical, hindi ko pa siya carry. Anyway, yun, nag-halter monitoring ako, at the same time, nag-stress test. So, sa stress test, papatakbuhin ka sa treadmill, pero may mga nakakabit sa'yo. So, titingnan yung rate ng, kung normal yung heart, yung beating ng heart mo, yung pagtaas ng blood pressure mo, at normal, at pagbaba ng blood pressure mo. So, at the same time, in-energy niya ako ng kumuha ng mga blood test. So, may mga blood test din akong kinuha, let's say for cholesterol, for blood sugar, for SGPT sa liver, and kung ano-ano pa mga blood test na yun, no? Pinatulan ko na. Para lang just to give me a peace of mind na ma-roll out na wala akong ibang problema sa katawan, kundi anxiety lang. Nandito lang siya lahat. So, okay naman. Pagkatapos ng mga test na yon, bumalik ulit ako sa cardiologist. Pina-check ko sa kanya na eto yung mga test. Sabi niya, okay naman. So, yun. Sabi ni Doc, okay naman. Wala naman akong problema sa, heart. So, okay naman yung heart ko. Sabi niya sa akin, Doc, kailangan mong sabihin sa akin din, para kailangan lang marinig ng tenga ko, kailangan lang ma-ingrain sa utak ko na hindi ako magkakaganito, ganyan sakit. So sabi niya, wala kang problema sa heart, hindi ka magkaka-heart attack, hindi ka ganyan, wala kang problema sa heart. So kailangan ko invoke yun, kailangan ko marinig yun sa specialist. Kasi isa sa problem pag may health anxiety ka, guys, is of course hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ng doktor. Kasi pinaniwala, convinced ka na kasi yung utak mo. So, kailangan ko siyang invoke na I'm okay. So, at the same time, ginagamit ko yun sa mga self-affirmation ko. Every time na may attack, may konting, andyan si anxiety, nagkikrip dyan sa katawan mo. So, pag self-affirmation ako, breathing exercises, ginagamit ko yun na yung mga sinabi ng mga doctors sa akin. I need to trust them. I need to trust my doctors. Kailangan natin gawin yun. So, yun. If ever na meron pa akong kailangang i-take na test, so, in the future probably, I'll take it. So, as of now, yun pa lang yung mga test na nakuha ko. And then, hindi pa rin ako napapatingin sa psychiatrist or psychologist. Kasi, for me, guys, it's not a severe case. Nakahandle ko siya ng maayos. And at the same time,
wala naman ako mga bisyo. I don't drink, I don't smoke. Hindi ko take for granted yung pagpapahinga as much as possible. Talagang pinapahinga ko yung sarili ko, yung katawan ko, knowing na I work graveyard. Kasi syempre baliktad yung buhay ko as a graveyard worker. Baliktad yung way of living ko kasi natutulog ako sa umaga tapos nagtatrabaho ako sa gabi. Doon pa lang, di ba, hindi na healthy yun sa katawan mo. So, kina-counter ko siya ng I'm trying to live a healthy lifestyle. Wala akong bisyo and all. Kasi, ayokong gumastos sa, mga maintenance, di ba? So, anyway, hopefully nakatulong itong video na to. So, dun sa mga nagtatanong, if ever na severe case talaga yung anxiety issues ninyo, I suggest na pumunta talaga kayo sa mga expert, pumunta talaga kayo sa mga professional to seek help. Yung ginagawa natin dito is support group lang to. I'm just sharing kung ano po yung mga nakatulong sa akin at kung ano yung mga ginawa ko to help myself. But of course, depende yan eh. Depende sa inyo kung mas alam nyo kung ano yung mga pinagdadaanan ninyo, di ba? Kung mabigat na talaga at kung hindi nyo na kaya yung anxiety, you go to a professional. Yung isa na sinabi niya sa akin na nagpa-check na siya, good job sa'yo. Anyway, marami din kasi nagsasabi sa akin na yung effect kasi ng mga pampakalma, hindi maganda sa kanila. So, pakiramdaman mo rin kung ano yung effect sa'yo nung gamot. Kung hindi siya maganda, yung sa akin, hindi ko na siya tinuloy-tuloy kasi na okay na ako. Ayoko rin maging dependent kasi sa mga pampakalma na mga na gamot or basta yun. Anyway, guys, thank you so much for watching my video and please give me a thumbs up and please share to your friends na may anxiety issues and please subscribe to my channel and if you have any question, just message nyo lang ako. Sumasagot naman ako. Pag may time ako, talagang sumasagot ako. Siyempre, support group tayo, di ba? Anyway, so good luck to all of you guys. Good luck to all of us. We're doing great. We're here, 2019 na. So, it means na we survived 2018. Okay, so hanggang dito na lang yung video na to. Thank you so much guys for watching. And always remember to choose life, choose happiness, and don't forget to smile. Bye for now.